Mega love shout out sa 6 million in the house at saka sa isang patamsak. Maraming salamat sa inyo guys sa bumisita sa live ko o sumilip o napadaan lang dyan. Maraming salamat sa inyo guys. Happy New Year sa atin lahat. Mega love shout out sa 10 million in the house at saka sa dalawang patamsak. Happy New Year sa atin lahat. Shout out sa inyong lahat. Mega love shout out sa 8 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita sa live ko. Happy New Year! Shout out sa inyo lahat guys. Maraming salamat sa mga dati kong kaibigan dyan nasa ibang bansa. Happy New Year sa inyo lahat.
Mega love shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita sa akin live. Happy New Year po sa atin lahat.